Saya, pero laging may kwento. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Dear Love. Sa Love Radio. Ano ba kasing problema kung transgender si Sam? Wala naman yan sa kung ano siya dati. Ganun ba ang basehan ng pagmamahal sa inyo? Ano na lang sasabihin ng mga kaibigan natin? Bakit ba laging ibang tao iniisip nyo? Buhay ko to. Di na kita kilala, Alan. At para malinaw, wala sa grupo natin ang nagjojowa ng bading o kahit transgender. So, hindi nyo ako tanggap. Kung ganun, aalis na lang kami ni Sam. Kasama kakwentuhan, kadramahan nyo na po your uragong broski like Super Legit and all Konyo Bicolano para sa paborito ninyong dramahan mula Lunes hanggang Biyernes. Mga kabisyo, ito po ang Dear Love. Happy Tuesday mga kabisyo. Diyos maray na aldaw sa Indogabos like Super Legit and all. Good morning Metro and Mega Manila. Naku, umiinit ang panahon natin. Bakit? Kasi sumasama yung ugali mo. Practice na ito mga kabisyo. Hindi, umiinit yung panahon natin kabisyo. At syempre umiinit din ang mga kwento, mga drama natin dito sa Dear Love. Kaya maraming salamat sa lahat ng mga nakatutok sa atin anuman ang panahon. Maraming salamat po. Oy, nabanggit ko yan kasi akala ko dati talaga ang nakatutok sa atin ang kakalsadahan lang. Basic naman kasi sa atin kapag si Manong Chopper nagda-drive na, basic yan. Oo, kailangan pa bang i-memorize yan? Nakatutok yan sa 90.7. At ako ay nagugulat din talaga kapag may mga personal akong mensaheng na natatanggap sa inyo o katulad nung nakaraan lang kagabi actually nakatanggap ako ng direct message o sa isang industriya o sa mga corporate offices na nakatutok daw sila sa 90.7 o particularly dito sa Dear Love. Naku, maraming salamat po. Sa mga taga Philippine Airlines, maraming salamat sa pagtutok at sa mga taga SM Prime Holdings at SMDC Head Office. Maraming salamat po sa pagtutok. Oo. Take note, may basbas daw ng boss nila. Maraming salamat mga kabisyo sa lahat ng mga nakikidrama sa atin araw-araw. At speaking of drama, kagabi lang nakikipagdramahan ako sa isa sa mga kaibigan ko mga kabisyo at napag-usapan namin talaga ang hiwaga ng pag-ibig. Minsan, may darating talaga sa buhay natin na makapagpapabago talaga at babasag. O hindi sa mukha mo kundi sa standards na meron ka sa pag-ibig, 'di ba? Say for example, 'di ba yung gustong-gusto mo talaga, gusto ko talaga yung babaeng chinita, babaeng tawag dito matangkad talaga, beauty queen. At yung tipong kapag natikman mo yung luto niya talaga namang uuwian mo siya sa araw-araw like Super Legit and all. At darating talaga yung isang babae na kabaliktaran ng lahat ng yun at mapapa-question ka rin, kung ang tagal-tagal na namin at hindi siya pasok sa standards ko, bagkos na-break niya yung standards ko at ngayon at eto pa rin kami, minamahal ang isa't isa at tinatanggap ang isa't isa. At kapag mga ganito kabisyo yung dumating sa buhay natin, naniniwala ako na ito ay isang tunay na pag-ibig. 'Di ba? Kasi ang isang tunay na pag-ibig, subjective man 'yan kung maituring natin, pero isa lang yung pagkakahulugan nito. Pinapatibok nito yung puso natin hindi because of our standards na siniset, but because ito talaga yung itinadhana at ito talaga yung gusto natin like Super Legit and all. Kaya sa mga kabisyo natin dyan na may pasta standards, inorti mo dyan. Kapag dumating talaga at tinamaan yung puso mo ng pana ni Cupido, sinasabi ko sa'yo, tatawanan kita. Hindi, ang importante naman dito mga kabisyo ay mahanap natin yung kukumpleto sa ating buhay. Pasok man yan sa standards mo, babasag man yan, o babasagin man yan yung standards mo. Nabanggit ko rin yan mga kabisyo dahil mukhang ito ang laman ng ating kwento maya-maya lang. Kung gaano nga ba kahiwaga ang pag-ibig at gaano siya kalakas na kaya niyang baliin ang standards na meron ka like Super Legit and all. Kaabang-abang talaga ito mga kabisyo, kaya naman samahan niyo po akong buuhin ang Dear Love na yan sa aking pagbabalik.
Dito pa rin syempre sa paborito ninyong istasyon mula Lunes hanggang Linggo, 24/7. 90.7 Love Radio Manila. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic? Kung malaman Metro's #1 Love Radio Basic!